Sa ika-4 na aplikasyon sa trabaho ng Business Administration student na si Julia, sa wakas ay natanggap na rin ito bilang employee sa isang pribadong kumpanya. Para sa kanya, hindi raw naging madali ang paghahanap niya ng trabaho at tanging pagpupursigi ang kanyang naging susi upang siya'y maging empleyado bago matapos sa pag-aaral ng kolehiyo. Kailangan po para sa future po, ma'am. Sa mga naghahanap ng trabaho na katulad ko, wag po tayong mag-give up na mag-try and try na ihanap po natin yung mga skills natin. Yung parang katulad ko, magaling ako sa communication and kaya nyo need niyan. Isa si Julia sa mga nakinabang ng mga programang isinagawa ng Department of Labor and Employment CAR bilang bahagi ng pagdiriwang ng Araw ng Mga Manggagawa nitong Mayo 1. Iba't ibang aktibidad din ang pinangunahan ng ahensya upang kilalanin at pahalagahan ang mga kontribusyon ng mga manggagawa sa rehiyon. Pinagdiriwang natin ang ika-123rd Labor Day, no? So 123 years na tayo nagse-celebrate ng Labor Day, and then for our celebration to be meaningful, we have a lot of activities prepared for everyone, for our workers. Unang-una ay meron tayong jobs fair in 2 venues dito sa SM Baguio, and the other one is at the Baguio Convention Center. Meron din tayong one-stop shop for government services, then livelihood grants as well. Nagkaroon din tayo ng tupad payout. Isa sa mga tampok ng selebrasyon ay ang malawakang job fair, kung saan umabot sa 6,081 job vacancies ang inialok ng mga local companies at overseas recruitment agencies sa mga kababayan. Sa mahigit 6,000 bakante, 5,709 job offerings ang inialok sa Baguio Convention Center, habang 372 job offerings naman ang alok sa SM City Baguio. Base doon sa ibinigay sa amin ng aming mga partner employers, karamihan ay ang overseas na job vacancies, because yung ating mga local job opportunities ay that's around 3,000 lang. So marami pa din ang ating mga overseas na job vacancies. That's why ang in-invite din natin ang the DMW, Department of Migrant Workers, dahil ito ang government agency na merong sakop sa overseas employment. Masaya namang ibinahagi ng ahensya na mahigit kumulang 100 mga aplikante ang napabilang sa HOTS o mga hired on the spot. Handog din ng DOLE ang legal assistance na handang sumagot sa mga issue, reklamo at katanungan ng mga manggagawa sa kanilang mga pinagtatrabahuan. We have to celebrate Labor Day because we have to recognize the hard work, the resilience, and then the contribution of the workers in nation building. Kaya kung mapapansin ninyo, ang aming tema ngayong taon na to ay Manggagawang Pilipino, kaagapay sa pag-unlad sa mas matatag na bagong Pilipinas, sandigan ng mas matatag na bagong Pilipinas. That's our theme, dahil importante ang role ng ating mga manggagawa in nation building. Ang selebrasyon ay naging pagkakataon sa lahat upang manawagan sa pantay-pantay at inklusibong oportunidad para sa mga manggagawang Pilipino. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.